Hi, hello, mabuhay. Welcome to my vlog. It's me, January Lee, and I'm January Kapampangan, camera vlogger. And so, bali for today mga kapatid, nandito tayo sa Pampanga Premier Medical Center. Ayan, located po ito sa Apalit, Pampanga. So, nandito tayo at mag-vlog dahil dito, ngayon ay pupunta ang isa sa matandang replika ni Apong Iro o ni Saint Peter the Apostle. Ayan, so dahil magpipista na po siya ngayong buwan ng June. Ayan. So, titignan natin maya-maya kung saan ilalagay ang kanyang banal na imahen. So, ayan po. So, papasok tayo ngayon sa Pampanga Premier Medical Center. Ayan. So, right now, nasa emergency pa lang po tayo. Then, ayan, papasok na po tayo dito sa loob ng Pampanga Premier na kung saan makikita natin ang kanyang paglalagyan at dito rin ang pagmimisa. Ayan, bali nakasama na rin po natin si Sir RJ kanina na nakita nyo. And thank you din pala kay Sir RJ at saka kay Sir Main Armitanyo. Sila po yung ating mga MIS dito sa Pampanga Premier Medical Center. Sila rin po yung nagvi-video sa akin. Ayan, habang ginagawa ko itong vlog na to. Ayan, so nakita po yan, dyan po nakalagay yung or ilalagay yung replika ni Apong Iro. And dito, yan, dyan sasalubungin natin si Apong Iro. Dito sa taas na po tayo sa upper ground ng Pampanga Premier Medical Center Incorporated. Ayan, so dito natin hihintayin ang replika ni Apong Iro. So ayan na mga kapatid, at nandito na ang banal na replika ni Apong Iro o ang patron ng Apalit, Pampanga. Taon-taon noong wala pa pong pandemic, napakasaya po ng kabanal na kapistahan ni Apong Iro kung saan nagkakaroon ng libad or prosesyon sa ilog or sa tubig. Ayan, may mga pagoda pa pong sumasama at iba't ibang naglalakihang mga bangka. Ayan, so napakahaba ng kanilang motorcade. And we're very thankful na idinala po dito ang isa sa banal na imahen o replika ni Apong Iro dito sa Pampanga Premier Medical Center. Ayan, so makikita rin dito na nandito yung mga parang nagda-drum. Ayan, so napakasaya po ng pagbisita dito ni Apong Iro. So, kung bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. Then follow me to my Instagram, to my Twitter account. It's Jesse Samson, JHESSIESAMSON. Then add me to my Facebook account and follow me to my TikTok account. It's January Lee. So, halina mga kapatid, at heto na nga, at nagsasayahan na ang mga taga Pampanga Premier at ang mga ibang taga Apalit na sumalubong at nanggatid dito sa replika ni Apong Iro. So, manood lang po kayo hanggang dulo. So, ingat po always. God bless. Love, love. A few moments later. Alas 4:06. Hindi natakot.